What's up mga kabako Bicolanong Oragon at mga kapako small YouTuber. Sa umagang ito nga po pala, ang ating gagawin ay mag-unbox po tayo ng in-online ko po na brief at saka boxer short. Ang nag-deliver po mga kapatid ay ang GNT. Yan po mga kapatid, GNT po ang nag-deliver ng aking in-online po. So ngayon mga kapatid, tara, samahan nyo po ako at titingnan natin kung good quality po ba siya o hindi. Or kung maganda po talaga siya o kung hindi. Maling salita. So ngayon mga kapatid, ito na po. Ayan, cash on delivery po yan mga kapatid. Na nakakita nyo, cash on delivery po siya. Tatlo po siyang brief at saka tatlo po siyang boxer short. At saka sabi po na nag-deliver, meron daw pong free. May free daw po sa loob nito. Titingnan po natin mga kapatid kung ano ang free niya. So ngayon, ito na nga, i-unbox na po natin mga kapatid. Yan. Sirain na natin ang balot. Ang tibay, hindi mabuksan. Mga kapatid, sisirain na natin kasi hindi nabubuksan. Napakatibay ng pakatape nila. Sirain na po natin mga kapatid. Titingnan na, excited na po ako. First time ko po to, since po na mag-vlog ako at gumawa pa ako ng video, first time ko po itong mag-unbox. Ang hinahangad ko po sana mag-unbox ako yung papadeliver sa akin or galing sa ibang bansa or bigay ng isang kaibigan or sponsor niya sa akin. Kaso nga po mga kapatid, wala man lang sa akin mag-sponsor o wala man lang po sa akin magbigay na galing ibang bansa na unboxing. Kaya ito, naisipan ko na lang pong mag-online, mag-order po sa online, sa GNT po. Through Facebook ko po ito in-online po mga kapatid. Sa Facebook ko po ito nakita. Mura naman po mga kapatid, kaya in-online ko siya. So ayan po mga kapatid, nakikita nyo na, sinira na po natin ang ating pa-deliver. Ayan. Oha! Diba? Ito pa ang una, kasi anim po to, per by per po ata ito mga kapatid. At ito po ang pangalawa. Oh, meron nga siyang libre mga kapatid. Ayan po ang libre, yan, ang free. Nakita nyo po, ano kaya to? Free, malit atang relo to. Ayan po nakikita nyo mga kapatid, free. Tapos, meron pa po rito sa loob na free gold-plated na necklace. Diba? Thank you po, GNT, sa inyong deliver sa akin. Ayan, GNT po mga kapatid. Nakikita nyo, GNT. Yan po ang free niya, isang gold-plated na necklace at isang relo ata to na hindi ko alam kung anong tawag dito. Mga kapatid, yan. First time ko po to sa tanang buhay ko po. Simula na maging tao po ako. Matanda na po ako, ngayon lang po ako nag-order. Hindi ko alam kung bakit po ako nag-order. Kasi nagandahan po ako, nang tiningnan ko po dun sa page nila, maganda po yung nakapost sa kanilang brief at saka boxer. Pero totally po mga kapatid, ang in-order ko lang po ay pieces boxer din na brief. So ito na po mga kapatid. Ayan. Ito po yung boxer short. Ayan po mga kapatid. Benz po. Ayan mga kapatid, Benz. Ayan. Hindi nga lang po mga kapatid na sunod yung gusto ko. GNT. At sa kay kuya na nag-deliver, salamat sa iyo kuya. Ayan, maganda po. Good quality po siya mga kapatid. So ngayon, titingnan naman po natin ang brief. Yan. So mga kapatid, ito po ang brief. Yan, 3 piraso rin po siya. Ito po yung pre-rin mga kapatid. Kasi totally nga po, tulad ng sinabi ko, 3 boxer short lang naman po ang in-order ko. Pero, kasabay na po itong brief na to na 3 free. Plus ito pong relo na to at itong gold plate. Ay sos ginoo. Plus ito pong gold plated na necklace. Yan, free. Yan. Ang tanong, itong isa parang hindi to medium. Parang small to. Baka lumusot. What? What the fuck? Baka lumusot. Kasi sa tingin ko po to ay small. Ito. Hindi ako nagkakamali po to ay small size. Parang lulusot dito. Sa tingin ko lang.
tingin ko po, lulusot. Lulusot siya. Sa tingin ko lang po. Dito. Ulit-ulit. Sa tingin ko po dito lulusot. Dito siya lulusot sa tingin ko. Yan. So, ito na nga mga kapatid. Sinukat na po natin ang ating unang-unang boxer short. Ayan po mga kapatid. Hindi lang po ako harap. At saka sinukat ko na rin po ang aking tatlong brief. Yung isa nga po mga kapatid, tama po yung sinabi ko mga kapatid, maliit siya. Ito po mga kapatid. Yan. Hindi po to medium size. Ito po ay small size. Sinukat ko na po mga kapatid. Yan. Small size po siya. As in talagang tama po yung sinabi ko, lulusot. Pero ang nakalagay po sa kanya ay medium. Yan mga kapatid. GNT. Bakit ganon? Ang nakalagay po ay medium size. Pero nang sinukat ko po ay small size po siya. So mga kapatid, dito ko na po tatapusin ang akin unbox ng akin pong in-order sa GNT. Yan. In-order ko po sa GNT. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bago ko nga po pala tapusin ang aking vlog sa hapon na to, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share, at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Maraming salamat po mga kapatid. Bye-bye. God bless you all.